nung nasinkilit, kuha pa. Ang nag-snook yan, naging anak. Kilit. Mag-ano para walang bayan. Pasok na nila Ate Jenny. Sa video. Hindi naman, kasi kung klase kasi. Buti na lang. Ito lang. Yun dati. Pinita ko 30 at 6. Let's go. lang yung girl. Diba? Naman siya sa team girl. Si thank you din ka. Kaya na-operate later. Ito naman. Sinabihan ko pa-blue. Walang daya. Ako labiran. Uy, umiikot! No! Yung girl, pendulum. Ay, parang naano pa siya. Kasi nakita na. Kaya pag-swing ng Saan pag-bilog. kami natin? Di ba pabilog-bilog? Lalaki. Umiikot. Lalaki. Kasi pag babae, pendulum. Isa ba? Baka naman Baka girl lang. Wala naman. Ayan na. O, sige pa, ikot-ikot talaga. Galawin mo, ikaw nun, charot. 3-0. Wala yung rin ka. Saan yung box? Ay! Wala daw yung Wala, back. nakita na. Nakita na. Para sa it's a girl. It's a girl. It's a boy. It's a girl. It's a boy. Nalalamig ako. Ano ba? Ano ba? Uy! Tara! Pa-excite? Wala ba? Ikaw nga magkanan. Galing ko na. Slowly naman, babe. Slowly. Lisa? Hindi pa yan. No! Ang galing ng pagkano ah. Sa shoutout pa sa cashier ng starters. Uy, Blue! Blue! Oh my God! Parang galing lang. Uy, sa boy! Sa boy. It's a boy. Uy. Uy, may pinta. Ang galing ah. I wish life would be more kind. Hold me gently, give me time. Let the rain fall soft, let the wind not bite just for a moment. A softer life. Every step feels like a test.
to break.